for DJ Rocky's Secret Files. Dalawang beses ko nagawa. Pero alam ko na napatawad niya na ako. Hi DJ Rocky. Super fan ako ng program mo simula nang nag-work ako. Kasi feel ko mas ginaganahan akong nakikinig sa'yo. Hanggang sa nagkaroon ng pandemic, nawalan ako ng trabaho, naging busy. So, medyo sarili ako ng buhay-buhay ko at hindi ako masyadong nakasubaybay sa'yo. Pero sa awa ng Diyos, nagkatrabaho niya ako. So, matik, balik, Rakitera, Secret Files na naman ako. So, eto ako ngayon, para bang may bumubulong na magsulat din ako ng kwento ko. Itago mo ako sa pangalang Micaela, 30 years old. And this is my secret file. This happened during my teenage years. Siguro mga early 20s din. Fourth year high school ako when I found the man of my dreams. As in, siya talaga yung parang dream guy ko. Maputi siya, matangkad, at higit sa lahat, chinito. Siya si Anthony. Kapitbahay ko siya. Ka-frat. So, ayun. Siya yung tipo ng taong masarap kasama. Then, si Anthony kasi, siya yung nakakasama ko. Nung time na yun, may boyfriend ako. Kaya, ayaw ko pang umuwi nun sa amin. So, etong si Anthony, laging siya yung nagbabantay sa akin. So, ayun. Hanggang sa lumalim yung ugnayan naming dalawa. Kahit na may boyfriend ako. Then, eventually, nag-break din kami ng boyfriend ko. And, dahil sa mga pangyayari na rin, mas nagkaroon kami ng magandang ugnayan ni Anthony. Then niligawan nga ako ni Anthony. Hindi nagtagal, naging kami na. Ang saya. Alam mo yung puppy love or teenage love? Ganun. Although strict ang parents ko at panganay ako, hindi ako good example sa mga kapatid ko. Kasi nga, bawal pa ako magka-boyfriend, pero takas-takas lang talaga ako para magkita kami. And dala na rin ng peer pressure, parang natitempt kami na gawin yung mga bagay na hindi naman dapat ginagawa. Pero syempre, napag-usapan namin na pag-graduate na lang namin ng high school. Until dumating na nga yung graduation. Pinipilit niya ako. Takot na takot ako kasi strict ang parents ko. Pero dahil sa bugso ng damdamin naming dalawa, nagawa na nga namin yung bagay na hindi dapat gawin. Naulit pa yun ang naulit. First year college ako. Magkaiba kami ng school pero araw-araw pa rin kami nagkikita. At ganun pa rin, may nangyayari sa amin. Until dumating na nga yung araw na kinatatakutan ko. Delayed ako. Nagantay pa kami ng isa pang buwan. Then boom! Hindi na talaga ako nagkaroon. Nag-PT ako, positive. Malinaw na malinaw. 2 guhit. Iyak ako ng iyak, parang mawawasak yung buong buhay ko. First year college pa lang ako, mapapatay ako ng mga magulang ko. Sinabi ko kay Anthony,
At siya rin, hindi pwede na maituloy yun. Kasi magiging magulang kami sa murang edad, hindi pwede. Ang dami pa naming mga pangarap. Hanggang sa nangingi siya ng tulong sa mga kaibigan niya. Tinuruan kami kung paano magpalaglag. Bumili kami ng gamot sa Quiapo. Nagpatulong kami sa may mga alam. Pero natakot kami noon. Sorry kami ng sorry kay Lord. Tapos, daan kami ng daan ng simbahan. Then one day, nang makauwi ako, sinunod ko lahat ng sinabi sa akin dun sa binilhan namin. Then after 1 hour, dinugo na ako. Ang sakit ng tiyan ko, as in ang dami-daming dugo. May lumabas sa akin na buong dugo. Then sumunod dun, hindi pa fully developed na sanggol. Ang liit-liit niya. Sorry ako ng sorry sa kanya bago ko ibalot sa tela. And then, ipinalibing ko na kay Anthony. Ilang araw akong balisa. Sobrang nakokonsensya ako. Pinilit namin kalimutan ang lahat ng nangyari. Hindi kami naghiwalay at mas lalo kami nag-ingat. Hindi pa rin kasi namin mapigilan ng mga hindi dapat gawin. Lalo na't college kami, ang lala ng peer pressure. Bar dito, bar doon. Although hindi naman namin napapabayaan ang studies namin. Basta, ang daming sitwasyon ang pinagdaanan ng relasyon namin. Pero hindi pa rin kami naghiwalay. Then finally, nakagraduate na kami. Nakahanap ng trabaho. Mas tumibay ang relasyon namin kahit na maraming pagsubok. Napakilala ko na rin siya sa pamilya ko. Kaya, baka finish na siya na hanggang dulo. Nangako kasi ako sa sarili ko na kung sino yung makakauna sa akin, siya na talaga. Pero mapaglaro talaga ang tadhana. Naulit na naman yung kinatatakutan ko. Delayed ako. Imposible yun kasi regular ako simula pa nung una. Kahit nung nagbuntis ako nung una, kaya nga nalaman ko agad Umabot na naman ng 2 buwan mahigit, hindi pa rin ako dinaratnan. Then, ayun. Sa totoo lang, ayoko magpiti nun. Kasi natatakot ako sa magiging sagot. And dahil kakastart ko pala magtrabaho noon at panganay ako, hindi ko na lang muna sinabi. Kasi hindi pa ako nakakabawi sa parents ko Siya naman, ganun din. Panganay rin kasi siya, parehas kami. So napagdesisyonan namin na hindi pa namin kaya. Hindi talaga kaya. Kaya ayun, nauwi na naman kami sa desisyon na magpalaglag. Bumalik kami sa Quiapo, naghanap uli ng makakatulong sa amin. Nang makabili kami ng gamot, umuwi ako sa kanila at doon ko ginawa. Takot na takot pa rin ako. Kasi nung unang beses, halos mahimatay ako sa sobrang dami ng dugo. Ginawa ko pa rin yung proseso. Pero 2 hours na ang lumipas, hindi pa rin ako dinudugo. Umuwi ako sa amin, natulog sa pagod, kakaiyak, pagising ko. May dugo na. Pero konti na lang ang sakit ng tiyan ko. Tanong ng mama ko, Bakit? Bakit may dugo? Napansin niya kasi yung dugo sa kama ko. Sabi ko, meron lang po ako. Kahit na gustong gusto ko nang humingi ng tulong sa magulang ko, sinarili ko para hindi sila ma-disappoint. Tinawagan ko yung binilhan namin. Binalita sa kanya lahat ng nangyari. Sinabi niya na kailangan daw akong raspahin. Kasi, kung dinugo ako, maaaring patay na yung bata sa tiyan ko. Kinabukasan, bumalik kami sa Quiapo para magparaspa. Diyos ko, akala ko sa maliit na clinic or ano, pero hindi. Pinapasok ako sa maliit na eskinita na napakasikip at ang dumi-dumi. Nang matuntun namin ang bahay ng abortonista, pinahiga niya ako sa sahig, tinakpan ng kumot at dun sinimulan niya akong raspahin.
Napakasakit. Sinasabi ko na tama na, ayoko na. Pero hindi raw pwede kasi mamamatay ako. Takot na takot ako noon, hinang-hina na ako. Hindi ko kasama si Anthony kasi bawal ngayong maraming tao. Hinatid ako ng nakausap namin kung saan namin iniwan si Anthony. Hinang-hina ako, pagod na pagod. Ang sakit-sakit ng buong katawan ko. Actually, buong pagkatao ko. Dumaan kami sa simbahan para humingi ng tawad sa lahat ng mga pinaggagawa namin. Sa oras na yun, handa na ako sa karma. At sa consequence ng mga maling desisyon ko. Sa kasalanan ko sa Diyos. Naging malabo rin ang relasyon namin noon kasi wala kaming ginawa kundi magsisihan sa nangyari. Until dumating yung araw na sinampal ako ng karma. Sobrang nanghina ako nang sumakit ang tagiliran ko. Hindi ako makalakad, hindi ako makatayo. Then nagpa-check ako. Akala ko appendicitis lang pero hindi. Nalaman ko na may 10 centimeters akong bukol sa right ovary at ilang maliliit na bukol sa left ovary. Nagpakonsulta ako sa OB-GYN tungkol sa kondisyon ko. Sinabihan ako na maliit na lang ang chance na mabuntis ako sa kalagayan ko kahit na magpa-opera ako. And karma is truly a bitch, ika nga nila. O, diba? Yan yung napala ako sa pagpapalaglag ko doon sa 2 anghel na sana kasama ko ngayon. Wala silang kasalanan, pero hindi ko sila napanindigan. Ngayon na gusto ko na magkaanak, hindi na pwede, hindi na kaya. Don't get me wrong ha, gusto kong magkaanak. Pero nung nagkaroon ako ng mga yun, hindi pa ako handa nung time na yun eh. Alam kong sasabihin ng iba na hindi ka pa pala handa bakit nyo ginawa? Alam ko na yan. Alam ko na lahat ng yun. Hindi ko naman ikakaila, hindi ako magdadahilan kasi ako ang may mali, ako yung may kasalanan. Buti nga sa akin, karma ko talaga to eh. Nagpagamot ako sa isang tao. Then, araw-araw, humihingi ako ng tawad sa Diyos at bigyan niya pa ako ng isa pang pagkakataon. Lumipas ang 1 taon, lumiit ang bukol, sabi ng doktor ko. Kung mabubuntis na ako, habang maliit pa, may chance pa. Kahit paano, kung gagawin na, habang hindi pa ako ganun katanda, at habang maliit pa yung bukol, kung hindi naman kailangan na operahan ako, mas okay. So nagpaalam ako sa mga magulang ko, nag-usap kami ni Anthony. Handa na siya, handa na kami. Pero hindi talaga kami makabuo. Napakasakit, sobrang sakit. Sabi ko, ito na yung karma. Ito na yung karma sa lahat-lahat ng mga pinaggagawa ko. Ngayon, hindi ko na makamit yung gusto ko na ibinigay sa akin noon. Sising-sisi ako. Malalaki na sana sila ngayon. Pero tanggap ko. Kasalanan ko lahat. Deserve ko to kasi malaking kasalanan yung nagawa ko. Until dumating yung panahon na may procession sa lugar namin. May mga deboto. Sabi nila, pag sumali ka sa sayawan nun, sa prosesyon nun, mabubuntis ka sa susunod na taon. Sumali ako, nagsayaw ako, nagdasal, nagprosesyon, humingi ng sorry kay Lord, nagmakaawa na patawarin niya ako, bigyan pa ng isa pang pagkakataon. And palagi rin kami pumupunta ng Quiapo ni Anthony para magdasal at humingi ng tawad. Namanata rin si Anthony sa Poong Nazareno, kapalit ng lahat ng kasalanan namin. Try pa rin kami ng try. Pero ilang beses din kaming nabigo. Nakailang PT na rin ang nagawa ko kasi akala ko nakakabuo ako. Minsan kasi nahihilo ako. May time na nasusuka pero wala. Dinadatnan pa rin ako. Makaraan ng ilang araw. Hanggang sa isang araw, June, di ko nababanggitin ang taon. Sumakit na malala yung tiyan ko. Tinakbo ko sa ospital. Kasama sa protocol na mag-PT pero as usual, negative ako.
Sobrang lungkot ko pero takot din ako kasi baka lumala na naman yung bukol ko. Then after 2 weeks, delayed ako. Diyos ko, kung dati takot na takot ako, ngayon halos lumundag ako sa tuwa na hindi ako nagkakaroon. Inantay ko mag 1 week at doon na ako nag-PT. Gumising ako ng maaga. Pumunta kila Anthony, ginising ko siya. Sabi ko sa kanya, eto na. Matagal kong tinago sa'yo na delayed ako. Kaya gusto ko, sabay natin tingnan kung ano ang resulta nito. Pero ang sabi niya, ayan na naman daw ako, aasa na naman daw ako, tapos masasaktan na naman ako. So ang sabi niya, tanggapin na lang daw namin yung karma namin. Then sabi ko sa kanya, maniwala ka sa Diyos. Alam kong napatawad na niya tayo. Nagdasal ako saglit. Bago mag-PT, 3 yung binili ko. Mula sa pinakamahal sa pinakamura. Tinry ko muna yung pinakamahal. Binantayin ko maigi. Pero malabo, 1 linya. Naiyak ako ng sobra kasi akala ko yun na. Pero nagliligpit ako. Chinek ko yung 2 pang PT na binili ko. Malinaw pa sa sikat ng araw. Positive. Binalikan ko yung pinakamahal na PT. Medyo light pero 2 linya ang kitang-kita. Wala na akong nasabi kundi thank you Lord. Naiyak akong pumunta kay Anthony. Inabot ko yung PT sa kanya. Sabi ko, oh ayan, Happy Father's Day. Father's Day kasi din nung araw na yun. Thank you Lord. Yan lang yung nasabi namin. Salamat sa Diyos. Salamat sa isa pang pagkakataon. Agad kaming pumunta ng Quiapo para magkumpisal, para muling humingi ng tawad. At magpasalamat sa isa pang pagkakataon. Kahit na napakahirap sa akin bumalik sa lugar na yon kasi naaalala ko lahat ng mga pinaggagawa naming kasalanan. Nilalakasan ko ang loob ko para lang makapagdasal at makahingi ng tawad sa Kanya. Ang saya. Dahil iba yung regalong binigay ng Diyos sa amin. Forgiveness and a chance. After naming malaman, nagplano kami ng kasal, sumang-ayon ang pamilya namin, and then naging masaya ng pagbubuntis ko. Takot na takot akong mabawi sa akin to. Dahil na rin sa mga kasalanang nagawa ko, pero nagtiwalat na nahalig ako sa Kanya. Kasi alam ko nga, napatawad niya na kami sa mabigat na kasalanang nagawa namin. At sa awa ng Diyos, nakaraos kami. Ngayon, masaya na kami. At merong pinakamagandang blessing na natanggap mula kay Lord. Our one and only baby. Despite of all our mistakes, our sins, naniniwala ako na ang Diyos ay mapagpatawad. Na kahit anong kasalanan natin, magtiwala lang tayo sa Kanya. Manalig lang tayo sa Kanya. Magbalik loob tayo sa Kanya. At higit sa lahat, siguraduhin natin na talagang pinagsisisihan natin ang mga kasalanang nagawa natin. He's merciful. And He will always love us. Hanggang dito na lamang po. Ako po si Micaela. At ito ang aking secret vow.